Hello mga Kabrodskie! Welcome back to my YouTube channel. Today video ay gagawa ako ng panibagong vlog. Ngayon guys, magpapa-eyelash extension ako guys. So after that, abangan nyo na lang. After ng eyelash extension ko ay magpapakulay ako ng buhok. So siguro akong gagawa nun. Or nagpapakulay ako ng buhok na puti. So guys, abangan nyo na lang mamaya. Update ko kayo mamaya guys. See you. Anyway guys, before anything else, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at i-like na rin to, share at comment. Anyway guys, ngayon maglalagay pala ng eyelash extension sa akin. Yung isang kasama ko dito. Halika. So, tuturuan ko siya, itutrain ko siya kung paano maglagay ng eyelash extension. At itry ko rin kung masakit ba ito. Okay guys, this is Medyo Baklito. Rose! Okay guys, dito na nga ako sa upuan. Nakaupo na ako. So, mag-i-start na kami ng paglalagay ng eyelash extension. So, keep on watching guys. Abangan nyo until the end this video. Marami kayong matutumayan. Marami akong papagitang video guys. So, see you soon guys. Okay guys, natapos na yung paglalagay ng eyelash extension sa akin. So ayan na. Medyo hindi pa siya masyadong medyo sabog-sabog lang siya. Ayan. So ngayon guys, ang gagawin ko naman ay magkukulay ako ng hair. So meron na ako dito na napagkulay. After, ayan, nakaano na ako guys. Nagbalaban na ako. So, ayun na guys. Umpisahan ko ng pagkukulay sa akin sarili guys. DIY, so wala akong katulong dito. Mamaya, pagkulay ako sa kasama ko pati anit ko makalbo na ako guys. Okay guys, let's start. So ayan guys, natapos ko na applyan ng kulay ang buhok ko. So ayan. So dinirekta ko na sa anit. Update ko kayo later guys. Okay guys, ngayon naman papakita ko sa inyo yung product na pinadala sa akin ni Miss Kylie Caldesa. Ito yung pinadala niya sa akin guys. Mga beauty product. Ngayon guys, kung gusto niyo mag-order sa kanya, please follow
Kylie Caldesa on Facebook. Ito siya. And then, ito rin yung website ng K-Fantasia guys. So, sa lahat ng mga gustong umorder sa kanya, please don't forget to follow Kylie Caldesa on Facebook. Okay guys, ngayon bubuksan natin itong pinadala niya sa akin ng mga beauty product. So, kung naalala nyo guys, ito yung sinasabi namin na K-Fantasia. Pero yung fairness statement, kahit maliliit lang, medyo marami mga beauty products. Siguro yung more or less dito, nagagamit ko yung iba hindi. Pambabae. Pambabae yung mga iba dito guys. So, yung the rest, hindi ko siya nagagamit siguro. Yung iba dito na hindi ko nagagamit siguro, may bibigay ko sa iba sa mga kasamahan ko. So, pipiliin ko lang yung ano ko, yung nagagamit ko talaga. May nag-aabang na guys. So, okay guys, tingnan na natin yung laman ng ano. So, meron siyang pinadala sa akin na BB powdery waterproof with SPF Honey Beach. So, ayan guys. Ayan. Ito, para to sa babae. Powdery. So, pag nagme-makeup to, gamit to sa pagme-makeup guys. So, siguro ito magagamit to sa mga, pag may kliyente na magpapa-makeup. So, ayan. And then, collagen cream. Siguro ito sa face pa, collagen. And then, bleaching 4-in-1 cream. Sa mukha rin to. So, i-bleach para yung ano ko buhok guys. I-bleach. Siguro para pumuti rin yung skin ko. Mawala yung mga tigidid. Mga butas-butas sa mukha guys. So eto guys. 4-in-1. So produkto lahat to ng K-Fantasia guys. And then meron siyang pinadalang dalawang Fantasia Class Skin Soap. So ayan guys. Glass Skin Youthful Glow Whitening Moisturizing and Skin Brightening Lightness Post Breakout Ounce Scars. And then yung isa Gluta Collagen Soap. So magkaiba sila. Ito naman para dun sa Reduce Wrinkles, Freckles, Dark Spot, and pink, and lightening your complexion for body and facial skin. So ayan guys. And then meron siya pinadala Pinky Facial Wash. Ito siguro nagagamit ko to every morning or bago ka matulog guys. So ayan, Pinky Facial Wash. Achieve the glowing skin and helps to whiten your face. So, ayan guys. And then, meron siyang pinadalang Fantasia Glass Skin Serum. So, ito. Serum. Ito sa face rin to guys. Skin whitening, skin firming, anti-pimples, warts remover, anti-aging, class skin look. Ayan. Yes, yan yung akin. No problem. So, meron siyang pinadala rin dito na Ang dami naman yan!
Fantasia Cosmetic Lip Scrub. Ayan. Kasi siguro nakita ni Madam yung lips ko. Medyo parang kagaya rin ng mukha ko. Burog-burog. Bok-bok-bok-bok. So, nakita yung lips ko. So, kaya binigyan niya ako ng ganito. Ayan, lip scrub, cosmetic. So, para-pareho lang sila guys. Magkaiba lang sila ng kulay. Para lahat to sa lips. Para maging fresh yung lips mo and then mamula-mula siya. And then, meron siya pinadalang Fantasia Cosmetic Lips and Cheek Tint. O, para dito yan. Sa babae ito. Sa babae ito. Ito, hindi ko ito masyadong ginagamit kasi hindi naman ako masyadong, alam nyo na, medyo lang tayo. Kaya sabi ko, medyo baklito. So, medyo lang tayo. 50-50. So, yung ano to, no? Fantasia Cosmetic Lip and Cheek Tint. So, hindi ko ito ginagamit guys. Siguro ito, siguro bibigay ko na lang sa mga kasamahan ko kung gusto nila. Sorry, Ma'am Kylie Caldesa, kung pamimigay ko ito sa iba kasi hindi ko ito kasi ginagamit. And then, ito yung ginagamit ko guys. Always. Isang set siya na Fantasia Derma Set. Achieve flawless and glow skin with SPF. Ayan. So, ito yung ginagamit ko daily. Ayan. So, medyo ano naman ako dito, yung kumbaga nagla-lightness yung skin ko. And then sinasabayan ko siya ng mga tablet. Hindi lang sa external kundi internal, gumagamit din ako ng mga medicine na para sa mga collagen, So hindi ko siya pwedeng bagitin guys kasi hindi tayo sponsor na, so baka makapiright tayo. So, basta yun guys, ang paggamit nito ay kailangan hindi lang sa external, kailangan gagamit din tayo para sa internal, para lilinisin yung loob din ng katawan natin. Ayan guys, Fantasia Derma Set. So, ayun na nga guys, lahat na ipakita ko na yung product ng Fantasia. So, kung willing kayo mag-order, don't forget to follow Miss Kylie Caldesa. Ito uli yung kanyang Facebook account. And then, ito naman yung Fantasia website. So, kung gusto nyo mag-order sa kanya, just PM Miss Kylie Caldesa. Okay, thank you very much Miss Kylie Caldesa sa pinadala mo mga product sa akin. So, thank you very much. Malaking pasasalamat ko sa iyo. Sana may next pa to. Thank you very much. Okay guys, after nito, update ko kayo later kung ano resulta ng kulay na ginawa ko, kung anong magiging resulta nito guys. Okay, update ko kayo later guys.